Conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. G. As in super. Back the nerve. Secret File. Hi, DJ Rocky at DJ Jello. Magandang gabi sa inyo at sa mga kabisyo natin. Gusto ko lang i-share na matagal-tagal na rin akong hindi nakakapaglabas. At ngayon, ilalabas ko na ulit. Na-miss ko talaga kayo. Na-miss ko ring magbahagi ng pangmalakasan at paubusan ng lakas na SPG. Itago niyo ako sa pangalang Cherry. At ito, ang aking SPG. As in, super. Back the nerve. Secret File. Meron akong asawa na itago natin sa pangalang Patrick. Tutal, pamilyar naman ang pangalang yan sa social media. Gamitin ko na lang. Pero bago ninyo husgahan ang asawa ko, uunahan ko na kayo na hindi siya cheater. Isa siyang ulirang asawa sa akin at ulirang ama sa nag-iisa naming anak. So, eto na nga. Isang gabi, naka-lights off kami. Lights off para tipid at para rin may thrill. Ang mga adventure namin ni Patrick. Habang nanonood kami ng TV ni Patrick, bandang alas 9 ng gabi, nakadantay o nakapatong ang hita ko sa mga hita niya. Pag ganon, alam nyo na. Alam ni Patrick ang ibig kong mangyari. Tutal, mag-asawa naman na kami. Hindi na kami nagkakahiyaan kung sino ang unang mag-eebat adan. Kidding aside, pag ganon, matik na yun. Kung sino ang unang mawawala ng damit. Bakit naman ako mahihiya pa, DJ Rocky at DJ Jello? Nakita na niya lahat sa akin. Baka nga, bilang na niya kung ilan ang nunal ko sa buong katawan ko. At bilang ko na rin kung ilan ang naging ex niya. Charot with harap. Fast forward. Habang busy nga sa panonood ng telebisyon si Patrick, ako naman ay nag-iisip pa kung ano ang pwede ko pang gawin. Kasi hindi natinag o hindi man lang gumalaw ang asawa ko nang pinatong ko ang hita ko sa mga hita niya. Abay wala yata sa mood ang asawa ko. At hindi man lang nararamdaman
na nag-iinit ang mga palad ko at mga braso ko. Medyo nababadtrip na ako kasi parang hindi epektibo ang the moves ko. Kaya ang ginawa ko para talagang maramdaman na niya ang kagustuhan ko, kinuha ko ang kaliwang braso niya at ipinatong ko sa kanang bundok ko. At mukhang nakahalata na siya dahil pinisil na niya ang kanang bundok ko. Di, parang natutuwa na ako. Kasi parang alam na niya ang gusto kong mangyari ng gabing yon. Unti-unti, gumapang na ako. Kinispirin ko na si Patrick. Nag-umpisa ako sa noo, pisngi, sa lieg, sa dibdib, sa dalawang bundok. Nang tralala, siya ay humawak. At eto na, bumaba na sa puson. At panghuli, alam nyo na, nag-ebat adan na kami. Kahit hindi kami kumain ng mansanas, DJ Rocky at DJ Jello, mukha na talaga kaming ebat adan. Malaya na kaming gawin ang gusto naming gawin dahil wala nang sagabal. Wala nang makapipigil sa amin ng gabing yon kahit pakumulog, kumidlat, umulan at bumagyo. Nagsimula na kaming mag-chuk-chak chenes tulo ang dugets nang biglang may hugutin si Mister. Sobrang bad trip ko ng oras na yon, DJ Rocky at DJ Jello. Sabi ko kay Patrick, ba't mo naman biglang hinugot kung kailan malapit na ako? Sagot niya sa akin, bakit naman hindi ko huhugutin? Ubus na ako. DJ Rocky at DJ Jello, asar na asar talaga ako. Kaya ang sabi ko, nakakainis ka naman. Sana inintay mo muna akong matapos. Medyo nahiya si Patrick. Kaya ang sabi na lang niya, malay ko ba? Lowbat na rin kasi ako. Asan ba kasi yung charger mo? Sabi ko, nandyan sa ibabaw ng drawer. Kaya ayun siya. Nag-charge ng cellphone ko na hindi pa full charge. Hindi pa talaga yan ang exciting part, DJ Rocky at DJ Jello. Hinugot muna ang charger niya, pagkatapos doon tsaka pa lang namin itinuloy ang naunsyaming bakbakan. Siya naman ang nag-charge sa buong katawan ko. Isang oras niya chinarge bago niya hugutin. Kaya naman full charge kami pareho. At nakatulog na kami ng merong ngiti sa aming mga labi. Kaya next time bago mag-ebat adan, full charge nyo muna dapat ang mga cellphone nyo para wala ng time purse sa adventure ninyo bilang mag-asawa. And always remember, lock the door before Versace on the floor. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Cherry. At ito, ang aking SPG. As in, super backganer. Secret File.